Okay na guys, ato nang natuhog ang original. Ito na yung mga label guys. For na. Para yan diba? Ito nga nag-revealing para sa fitness auditor guys. Okay. Ito man guys, batangan nyo ka na. Okay. Niya, kuan man eh. Buwan ni sa August guys. Niya, batangan buwan. Okay guys, itong stapler niabot ka human stapler guys. So guys ha, okay guys, mauna yung itong stapler para kuan eh. Muna na guys, pag sa for submission na ni sa auditor guys. Nga itong ibutang dire kay suwat na. Hindi ka human guys, kuan mag-duplicate na sa datang mo. Okay guys, duplicate. Yung maaga po process. Maaga po nang ito po guys sa folder. Niya, muna itong tugo. Muna itong guys, kung ito po muna at mga butcher. Kahuman guys, maga po process ha. Atong buslutan para atong isulod sa hindi man ay pwede di buslutan guys kay sulod mas busy. Tungod sa kalaghan guys, atong gamit PC no. Pwede maparoyan eh. Ano yung kuhan? Paper pasiner. Ang pasiner na limit pa. Pero kung PC guys, dinaghan mo ang imuhang mapa. So, meron pa. Okay guys, magbuslot. Ito pong buslotan guys. Okay guys ha. Magyapin guys. Ito. Buslotan nyo ito guys ha. Para sa kwan. Kinigibuhat na ko guys. Ano para na sa tali.
Ang gusto lang ako guys, makatabang. Makatabang sa itong lungsod. Pero katagan kong chance guys. I try my best. Tukuan. Anak ko'y matabang sa lungsod. Kung wala, okay na po. Nangarap guys. Okay guys. Pero mas lamig na yung chance. Pero buwan, masama naman. Importante guys, na itrabaho. Maka-income ka. Pero mas lamising na po tayo mga benepisyo. Sa Pasko, tayo madawat ko. Pero ito man. Sa tamang panahon siguro guys. Kailangan ng Pasko. Ay madawat. Hindi. Marami itong makahikay ko guys. Kay bonus. Siguro guys, hanggang pangarap pa guys. Kay kuwan. Hindot sa kuwan guys na meditation. Walang problema guys. Basta nakatapanan sa lungsod. Ano lang pa? Hindi man pwede. Pero I tried my best kayo. Nakatabang ko sa lungsod sa Matalom.